Yo, what's up guys? Good morning. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tulong dyan. Ang oras ngayon ay mag-alas 9 na. So for today's video, gagawa tayo ng kabilya ng ring ng paggawing para poste namin. Gawing para poste marami na akong nagawa yan. Marami na tayo nagawa. Nagawa tayo. Pagkasang gawain, mayroon akong kasama nandun sa taas. Kasama ko. Nandun sa taas si Eric. So, let's go. Kita ko sa inyo kung paano magawa ng ring. Yun, umpisahan na natin gawa. Umpisahan na natin. Taas muna natin pinagkita. Yun. Kis na may tata. So, gawa tayo ngayon dito ng ring. Gawa tayo. Let's go. Mas kita dito. Guys.
Lirik, Leo. Pupunta na, Eric. Dito ko lang dito sa silo. Ay. Akyat natin lahat to. Kailangan na tao, Rick. Kailangan na tao. Luya. Yun. Doon sa taas. Nakita natin lahat. Mga ginawa nating kabilya. Ginawa nating ring para sa poste. Akyat tayo. Up. Akyat tayo. Up. Wow. Akyat talaga. Hop. Hop. Magkamaano tayo kabilya. Kutusok tayo ng putaw. Up. Up. Talaga. Yun, dito na tayo sa taas. Ayan Rick, tapos na yan. Tapos na. Ha? Hindi pa. Di ba tapos? Hindi pa. Ito ang ginagawa ni Eric. Alright. Isa na naman ang trabaho. Law na na.
Trabaho na naman tayo. Yun si Eric. Parang inaano pa. Minumulto. Tinatamad pag minumulto pa si Eric. Ayaw bumangon. Sana naman tayo trabaho mo sa. Bahala na naman tayo. Nanihimuta pa. Nanihimuta pa yan. Kita talaga si Eric. Akit na naman tayo dito. Akit na naman. Hirap dito mag-akit. Walang akyatan dito. Akyat tayo, akyat. Akyat. Up. Up. Oh, still bar, still bar. Opa. Dito na naman tayo sa taas. Dito na tayo sa tuktok. Sa tuktok ng kapalaran. Buti hindi masyadong mainit ngayon. Iwan ko lang mamaya kung hindi uminit na naman. Ngayon hindi pa mainit masyado. Yan. Yan si Eric, nagliligalag pa. Parang nag-i-inspection pa na yan si Eric. Inspector. Oh, ito lalagyan namin ng ano, mga bakal, mga ring. Sterap papunta dun sa taas. Bali, 6 na piraso to. 6 na piraso. Sa yun. 2. So, sa 3, 4, 5, 6. 6 na posto. So, umpisahan natin para okay. Tirada. Okay, tirada ni Eric. Baka hindi okay yan, Rick, ha? Huwag ka ba yan, Rick? Parang palit yan patas. Ha? Parang palit papunta sa taas. Lagay natin. Parang madilim, ah. Is the light dyan, ah. Gusto lo, parang naman.
Mainit pa tapos ulan ng pamamaya. Sus. Aray na. Tayo na. Tayo na. Aw. Ulan na, umiinit pa. Sa uran pa, nainit pa. Ada ko man katusok.
Oh, dia kira po lurus lang. Yo! Ano, ada pa kamu?
Ayan na. Ayan. Ulan. Ulan na naman. Lakas na naman ang ulan. Yun, maulan. Terus, sila lakas ang ulan. Dito kami sa bawah. Mana kami sih? Ini kami. Umilong kami kasi lakas ang ulan. Sobrang lakas. Oh, lakas ang ulan. Terus, kaya pwede ko paulan kasi nainitan kami kanina. Sobrang init kini ng umaga. Baka mano kayo magkasakit. Pag ulan pa kami ngayon. Talagang buhay ang ano, construction boys. Hirap talaga pag umuulan, umang-araw. Ayun, umulan. Sama ko na dun sa kubo, natutulog. Kanina pa yan natulog. Nakakuhan, alas 2, naantok daw siya. Partner ko. Partner alas 2. Okay talaga partner. Gutmanin. Gugutumin ka partner. Palagi ka lang kumakain. Tulong muna kami sa baba kasi maulan. Tambay lang. Ito pala o dito. Last week namin ito nabuhusan. Friday. Binuhusan namin ito. Sinta kabag sa simento. Tapos namin mga alas 4. Alas 4. Tapos ano, 15 katao. Ay 18 pala tao nandito. Dito lang muna kami pag hupa ng ulan. Kasi di kami pwede magpa-ulan ngayon.
Nainitan kami kanina. Initan. Lang. Hihintay lang ng yan ang kasama ko. Magandang kalagayan. Nagka numero 4 pa, oh. Ano? Parang may-ari lang, oh. Parang may-ari lang. Parang smart. Partner. Uy, nakadalawa ka na. Isa pa lang sa akin. Ipatayin kanina. Hindi, muli makanina. Tatlo. Nak na lang tayo kasi muulan. Alright. Isa na naman ang trabaho. Ayan na. Trabaho na naman tayo. Si Eric. Parang inaano pa. Inumulto. Yatamad pag-uwi. Inumulto pa si Eric. Ayaw bumalo. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
Ulan. Ulan na naman. Lakas na naman ang ulan.